Hi everyone, Just Jinky here. As usual, kakain na naman tayo. So dahil gusto ko ng shawarma at gumawa naman ako ng aking pita flatbread, ang kakainin natin ngayon ay shawarma style. Pero ang ating ginamit ay low carbs flatbread. At dahil wala tayong beef, ang ating gagamitin ay longganisa ng binalonan. Tara, gawin na natin. Hi everyone! Ito ang ating lulutuin ngayon. Yung ginawa ko kanina, flat bread. Itong square ang aking lulutuin. So, iniinit ko lang siya dito sa kawali. Nabaliktad ko na siya. Kasi itong kawali, ginamit ko pagluluto ng longganisa. Ito yung longganisa. Tinanggal ko na siya sa balat. Hinayaan ko na siyang madurog. Kasi siya yung gagawin kong palaman ng aking kakainin na pita flatbread mamaya. Ayan, so, inilagay ko siya sa strainer kasi para mawala yung excess oil. Ayan yung kasamahan niyan, longganisa. Niluto ko na din para iinit ko na lang. Yummy! So, diba? Alam nyo naman, paborito ko ang longganisa. Ito nga palang longganisa na ginagamit ko ngayon, niluto ko ngayon. Ito ay longganisa from binalonan. Ayun. So, gusto ko din ang lasa niya. Lasang-lasa yung garlic. And ito ibigay sa akin ni Sally. Hi, Ma'am Sally. Shout out sa iyo. Salamat sa longganisa. Sa uulitin. Yan, binago ang style ng pagluto. O, diba? Arte-arte lang. Yan. So, binasag ko na. Dito ko na mismo pinisa yung itlog sa ibabaw na mismo ng pita flatbread natin. Diba? Tapos ikinalat ko na yung itlog. Ano lang nilagay ko sa itlog? Ano lang? Asin, paminta, and chili powder. O, para yung itlog, hindi na siya mangalat pa at magtulo. Inilagay ko na mismo siya dito sa pita bread natin. Sabay siyang maluto. Naluto ko na itong part na ito, itong side na to ng pita bread. Kaya binaliktad ko na. Kaya habang naluluto yung kabilang side ng pita bread. Yan, so naluluto na rin itong egg sa ibabaw niya. Yan, so ganyan lang ang aking ginawa. Maluluto na din yan. No? Then, ilalagay ko na yung ating longganisa. Wow! Diretso ko na siyang ilalagay. O, para pag-roll mamaya, madali na. So, ikalat lang natin. Dito sa may parting gitna, kasi i-roll naman natin siya. Yan. So, ganyan lang. Okay. So, yan, nilagyan ko na lang din siya ng cheese sa ibabaw nung longganisa. Then, lagyan natin siya ng kamatis. O, diba? Para healthy pa din yung ating kinakain. Diba? So, ako yung nagda-diet, guys. Diet-dietan. Pero, diba? So, nakikita nyo sa aking mga kinakain. Kahit ako ay diet, nakakain ko pa rin yung mga gusto ko. Then, lalagyan natin siya ng lettuce sa iba. Yan. Yan, ganyan lang. Then, hintayin lang natin malutong tuluyan yung egg. At, okay na yan. Irarap na lang natin and mayonnaise na lang ang kulang and ready to eat. A few moments later. Yan, inirap ko na siya kasi binaliktad ko siya para tuluyang maluto yung egg sa loob niya. Yan, so, di ba ang ganda niya, oh, para siyang lumpia. Ready to eat na yan. Tara, kakain na tayo. Ilipat ko lang to sa pinggan. Yan, ready na tayo pagkain. So, check natin. Ayan, mainit.
Tingnan natin. Ang laki niya, guys. Ayan o, ang ganda niyang tingnan. Ito yung gulay, yung melted cheese, and yung kamatis. Tingnan natin sa kabilang side. Na dun. Ayan, mas kitang-kita yung melted cheese. Diba? So, ayan nyo, binaliktad ko siya. O, kumapit na siya. Maganda pala na habang nasa kawali, saka siya baliktarin. Kasi, tingnan nyo, hindi na siya nabuka. Bali, ang naging pampakapit niya yung egg. Kasi nung iniroll ko siya, medyo hindi pa luto yung egg. So, ngayon naman, tikman natin. Pero, before ko tikman, lagyan natin itong mayonnaise. Kasi, nalimutan ko siyang lagyan kanina na i-roll ko na. Kaya, lagyan na lang natin. So, dito lang muna sa may kakagatin ko. Yan. So, tikman natin. So, mainit to. So, okay lang. Simulan na natin kumain. Ang sarap. Para akong kumakain ng shawarma. Lasang-lasa ko yung lasa ng longganisa. Ang sarap. Ganun pala, masarap siyang gawin. Ayan, try lang ako ng try kung ano yung mga iba't ibang pwede kong ipalaman. So, nagustuhan ko to. Longganisa ang palaman. Mas gusto ko siya kaysa dun sa una kong ginawa na ang palaman niya ay ham. Ham, egg, and cheese. Ito wala itong, yung may egg din siya. Pero ang nawala lang dito ay yung ham at yung longganisa nga ng binalona ng aking ginamit. Try nyo guys. Ang sarap. Walang biro. Okay, ubusin ko lang ito at gutom na ako. Thanks for watching! Hi everyone! Please don't forget to like the video and subscribe my channel. And makipindot na rin po yung bell button para ma-update kayo every time na meron akong bagong upload na videos. Thanks!